Let's talk about cooking pasta and scrambled egg for today. Let's talk about cooking. Kawali is life. So, i-preheat na natin ang kawali with oil. Magkahanda tayo ng scrambled egg for my breakfast. So, ayan mga guys, preheat lang with olive oil and then batihin natin ang itlog at ilagay natin sa mainit na kawali. Halu-haluin natin mga guys. Ayan, halu-haluin natin para maging fluffy ang ating scrambled egg. So, nilagyan ko siya ng konting gatas ang ating egg, salt and milk mga guys. Yun lang yung nilagay ko para maging fluffy and tasty ang ating milk, ang ating scrambled. And then, nag-prepare ako ng aking coffee with milk here in my coffee machine. So, naghanda na tayo for my morning breakfast mga guys. Please like, subscribe, and comment on my channel, carryon teeV. Ayan, hayaan natin umagos ang coffee. Morning na naman mga guys. Nagluto na naman ako dahil ang dami naming eggs. Nagluto na naman ako ng eggs. Kasi walang uubos yan mga guys. Tapos may coffee na rin tayong inihanda here. Oh, hindi kita. Kita natin mga guys. Ayan. Tapos mga guys, meron kaming tinapay. Meron tiyagaan ko na ang burger. Tiyagaan ko na burger. Masarap mga guys. Lagay natin sa gitna mga guys. Tapos ipitin natin. Inipit. Ang tawag dito ay inipit. Hindi maganda. Hindi maganda na mo yan. Nagdating na lang konting kutsara ang asukal. Ating kape. Siyempre. Ay, kakainin ko ng kakainin ko. Hindi lang. Baka ako'y mamatay na agad na maaga. Hinay lang mga guys. Ang kain. Para mas masarap ito mga guys. Ang eggs ay akin nila ang sarap yung strawberry mga guys. Sarap yung palaman. Ito kang walang trabaho mga guys. Lamong kay lamong. Ay, hindi lalo ng lalaki. Kapon naglakad kami ni baby. Kaandar lang ng aking pasajino. Ng aking trolley. Tulog agad ng aking bebe. Tulog pa hanggang ngayon. Ayos na nabi na. Wala naman kaming gagawin. Mag-iiyakan lang kaming dalawa. Bye muna mga guys. Ako kakain ng concentrate. And for today's lunch mga kaibigan, I prepared zuchina, pasta con zuchina. At ito ang aking ingredients. Zuchina, bacon, and sibuyas,
tomato sauce. Ito mga guys, ating gisahin ang sibuyas with olive oil, syempre. And then, I'm going to add bacon. Ayan mga guys, i-add natin ang bacon. Ayan mga guys, add bacon at hayaan nating malanta siya or golden brown. And then, ayan, halu-haluin natin mga guys. And then, pwede nating i-add ang susunod na ingredients, ang tomato sauce after na nitong danta or golden brown. Ayan mga guys. Tapos, isusunod natin ang zucchina mga guys. Ayan, hayaan nating maluto, bumulak o kumulo ang ating condiment for pasta. Ayan mga guys, halu-haluin para mabalanse ang kanyang pagkaluto mga guys. And then, cover to simmer. Kino-coveran ko siya mga guys, pero para pantay ang luto, ang bulak, hayaan nating bumulak ng bumulak ng bumulak. Ayan mga guys, bumubulak na siya hanggang sa maluto. Ipagpatuloy lang natin mga guys ang paghahalo at pagbubulak for 10 minutes. 10 minutes ay habang nagbubulakan ang ating mga pagkain. Naglalaro muna kami ni baby. Ayan, nakakapaglaro pa kami ni baby habang bumubulak ang ating mga zucchina condiment for the pasta spaghetti for the lunch. For the lunch, lagi kaming pasta mga guys with different types of condiment. Ayan na mga guys, nakaluto na ako ng pasta spaghetti at imimix ko na ang ating pasta sa condiment nating zucchina with tomato sauce, bacon, and sibuyas. Ayan mga guys, haluin natin mga guys. Alam niyo, mas maganda kung paiinitin pa natin ang pasta sa ating kawali. Hayaan nating bumulak ng 1 minute para absorb ang lasa. Ayan mga guys, sinama ko pa si baby habang titingnan namin ang aming nilulutong pasta. Ayan mga guys. Unga na kayo, unga. Anong gagawin mga guys? Ito na mga guys, ready na ang ating pasta zucchina for lunch, which is parmesan cheese on top. Yan mga guys. May dessert pa akong pakwan. Siyempre, lagi may pakwan mga guys. After nating kumain, please like, subscribe, and comment on my channel, Carryon teeV. Bye mga guys! See you!